dito? Susuko na po ako. Ayoko na po magtulak ng droga. Ay, salamat at nang mabawasan na din ang mga sakit ng ulo dito sa barangay natin. Opo, para makapagbagong buhay na po ako. Ikaw miss, susuko ka din ba? Opo. Tulak ka din ba tulad niya? Opo. Tulang po ako pero hindi sa droga. Sa ano? Kariton po. Ang init po kasi sa labas. Sayang skincare. So fat, you can see it from the back. Go babies, go babies, go babies, go babies. So fat, you can see it from the back. Go babies, go babies, go babies, go babies. Nasaan yung manager niyo? Bakit po, ma'am? Magre-reklamo ako. Sandali lang po, ma'am. Ay, ma'am, excuse me. Ako po yung manager. May problema po ba? Oo, bakit hindi malinis tong pagkalaban niyo? Yung labandera nga namin pinalayas ko dahil ganyan maglaba. Tapos kayo din pala. Ay, pasensya na po, ma'am. Bago po kasi yung labandera namin dito. Sandali lang ha, tawagin ko. Jenny! Jenny! Yes po, ma'am. Jenny? Ma'am? Magkakilala kayo? Oo, siya yung dati kong labandera. Boy, sit down. Boy, sit down. Boy, sit down. Sit down. Boy, sit down. Babe! Asan ka? Nasa labas ng talyer. Talyer? Ano namang ginagawa mo dyan, Aber? Pinapa-customize ko yung kotse natin. Anak ng... Ang galing. Ang galing. Bakit? Ayaw mo ba nun? Gaganda ang kotse natin. Hindi mo ba alam kung bakit natin kinarnap yung kotse na yan? Para magkakotse na tayo. Ogag ka talaga. Kinarnap natin yan para magkapera tayo, hindi para magastusan. Humanda ka talaga sa akin pag uwi mo. Woman style, chuck, money. Sit down and come and wind that, wind that, wind that thing up. Bubble up your ears, come and work that thing up. Say you want the boss stuff, money you want thing. Honey? Honey? Lumayas ka! Ayaw ko na makita yung pagmumukha mo! Doon ka sa babae mo! Han, patawarin mo na ako. Patawarin? Ilang beses na kita pinatawan, pero paulit-ulit mo pa rin ako niloloko! Layas! Layas! Sige, aalis na ako. Pero may papakita muna ako sa'yo. Ayun! Ito, ticket sa loto. O ano naman ngayon? Honey, nanalo ako sa loto. 20 million. Honey, mayaman na tayo. Totoo yan? Oh, ayan o, tingnan mo pa. Sige. Pinapatawad na kita. Last na to ah. Nay, Bakit? Bakit malungkot ka? hindi naman po. Gusto ko lang magpaalam. Magpaalam? Para saan? Gusto ko na po sanang humiwalay. Magsasarili na po ako. Sigurado ka na ba? Opo. Nakaka-proud ka naman, anak. Kaya mo nang tumayo sa mga sariling paa. I'm so proud of you, anak.
kahit mahirap sa amin. Salamat po, Nay. Teka, saan ka na ba titira niyan? Sa jowa ko po. Nay, buntis na po ako. Kapag nakikitulog ang anak sa ibang bansa, son, be responsible. Remember, it's not your house. Sa Pinas, makikitulog ka na naman? Doon ka na lang kaya tumira. Yan ang Pinoy. Break mo! Taas ang mga kamay! Huwag niyo po kami saktan. Sir, sandali lang Dumapa kayo ngayon na! Sir, ba't niyo po ba kami nire-raid? Nagpaplano lang naman po kami sa birthday at saka wala naman po kami ginawang masama. Wala? Birthday party ko yan, tas di nyo ako invite? Anong klaseng kaibahan yan? Dumapa na kayo, Beth! Uy, Jung, anong ginagawa mo dito sa kanto? May inaantay lang. Pero ang astig ng suot mo ah. Jacket na jacket ka. May kadate ka no. Siya yung inaantay mo no. Naku, hindi. Grabe to. May inaantay lang akong grasya. Grasya? Bakit? Mamalimos ka na. Pero ganyan yung suot mo. Hindi. Grabe ka naman Palusot sa akin. ka pa ah. Hindi nga. Oh, ayan na yung grasya oh. Una na ako ha. Oh, Anong oh, ha? Kita mo bang basang-basa ako? Hindi mo man ako sinundo? pasensya ka na. Hindi ko naman kasi alam na pauwi ka na pala. Hindi alam? Chinat kita! Sinin mo lang ako? Ganito kasi yan. Magre-reply na sana ako sa'yo. Ang kaso, umulan ng malakas at saka nawala rin yung signal ng wifi. Ah, talaga? Ba't may signal pa rin kayo? Ang lakas pa naman ng ulan. Inayos ko na kasi. Inayos? Paano mo inayos? Ang sabihin mo lang, nagdadahilan ka lang. Ayaw mo talaga akong sunduin. Sinungaling. Oh, alam mo naman pala. Ba't nagtatanong ka pa? Hinayaan mo pa talaga ako magsinungaling. En la discoteca que calor y acá para la muñeca por favor. Dale, Anak! Bakit ma? Magtago ka na! Bakit po? Andyan na yung mga pulis! Pinaghahanap nila yung mga anak na mahilig mangubit sa magulang! Ano? Pre, tago no! Uy, wow ka dyan! Sabi ko na nga ba eh! Walang pulis! Pinaamin lang kita! y levo todas pro colchão. Pode espanar na tere que tu cabuloso da favela. Pega tu durante beijo. Lumabas kayo dyan! Tumalikal ka lang! Hindi ako kakalma hanggat hindi ako nakakaganti! Saan ka ba gaganti? Tsaka saan ka pupunta? Doon! Sa kabilang kanto! Gagantihan ko lang yung mga nang-aapi sa akin! Wag na, hindi na kailangan. Mapapagod ka lang. At bakit naman, Aber? Kasi papunta na sila dito at may dalang mga Armalite. Ganun ba? Sige, sa'yo na yan. Ikaw na lang muna yung sumugodon. Masakit pa na yung tiyan ko. Bye-bye! Sige! Bye-bye!
inyong malaman. Dito sa aming gang walang tapon, gwapo at gwapa lang ang meron.